Hello mga ka-faith! Nandito na naman ako upang maghatid ng isang makabuluhang mensahe ng pag-asa mula sa Ebanghelyo ngayong araw. Mateo 10:7 hanggang 15. Thursday of the 14th week in Ordinary Time, July 10, 2025. Sabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ipangaral ninyo, malapit na ang kaharian ng langit." At isinugo niya sila upang magpagaling, magpalayas ng masamang espiritu, at maghatid ng kapayapaan sa bawat tahanang kanilong papasukan. Libre ninyong natanggap, kaya libre ninyong ibigay. Grabe no? Minsan kasi, kahit sa kabutihan may kapalit na hinihingi ang mundo. Pero si Jesus, ibang klase. Ang grasya at pag-ibig na galing sa Kanya ay laging malaya, busog, at walang hinihinging kapalit. Reflection question. Naging daan ba ako ng pag-asa, kagalingan at kapayapaan ngayong linggo? Huwag nating sayangin ang pagkakataong maging sugo ng kabutihan sa simpleng paraan. Isang text, isang dasal, isang pakikinig. Ako si Brother Rai. Magpatuloy tayong mamuhay bilang alagad at tagapagdala ng mabuting balita. Be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless.